smaller pieces without any transporting agents. It can be broken down into three kinds: physical, chemical, and biological. The physical, nagkakasya ng weathering dahil sa mga change of temperature. Sa chemical naman, caused by rainwaters reacting in a mineral grains found in a rock to form new materials or soluble salts. Tapos meron siyang tatlong agents: oxygen, carbon dioxide, and water. Meron siyang tatlong major reactions, which is the hydrolysis, oxidation, and solution. Next ay ang biological weathering. Biological weathering ay cause ng mga microorganisms. Next is erosion. Erosion, the movement of the weathered rock from one place to another by the action of wind, ice, gravity, and many more. Next is the deposition. Deposition, opposite siya ng erosion. Kung ang erosion ay nag-move ng weathered materials from one place to another, ang deposition naman nag-build or nag-create ng landforms. Next ay ang compaction and segmentation. Yung dalawang yan ay under siya ng litification. Ang compaction, process in which the sediments are squeezed together, reducing the space between the sediments grains. Next ay ang segmentation, process in which the sediments are glued together by minerals that are deposited in water. Melting. Melting, nangyayari yan pag yung mga rocks ay nag-reach na ng extreme temperatures, they begin to melt, forming magma. Next is crystallization. Crystallization form or happen when the freely moving atoms from melted rock become to arrange in an orderly pattern as they cool. Next is metamorphism. Metamorphism came from the word metamorphic, which means change form. It is a process in which the rocks are altered due to the pressure of heat, resulting in the change in their appearance. Next is yung uplift. It is the process na kung saan yung Earth's surface ay nag-a-arise due to the increasing upward force from below or the decreasing downward force applied from above. Nandito ako para ituro sa inyo kung ano naman yung sedimentary rock. So, yun nga, parang ang sedimentary rock po, based from my study po online, yung parang napag-aralan ko po sa mga na-search ko po, ito po yung accumulation, diba, ng mga small rock particles or mga sediments na nag-undergo ng process ng lithification and na-cement together. And yung parang ganito po siya, parang ito yung mga sediments, tapos parang na-lithified yung na-cement together, tapos yun nga po, parang nabuo sila. Parang yun na, parang dati, marami sila, diba? Tapos yung na-cement sila, parang isa na lang sila, parang nabuo nga po. So, yun po yung yung small, parang brief definition of sedimentary rock. So, nga po, yung parang yung mga processes na nagkakos para magkaroon po ng sediments na parang din magkaroon ng sedimentary rock is yung weathering, yung erosion, yung lithification, yung dissolution, yung precipitation, and I'm sure po na yun nga po, na intindihan nyo naman po yung sinabi kanina Crystal, yun nga po, kung ano yung mga processes na yun, so hindi ko na po siya uulitin. So yun nga po, parang ang nangyayari kasi po dito, kapag, di ba, kapag yun nga po, yung nagkaroon ng erosion, so kapag nagkaroon baga po ng erosion, so parang nagkakaroon ng parang nagbe-break yung mga bato, ganito, ganyan. So kapag nag-break yung mga bato, di ba syempre magkakaroon ng mga small rock particles. Tapos kapag yung small rock particles na yun, based from the illustration itself, parang yun nga, parang magka-transport siya. So hindi po siya literally magka-transport like yung magka-travel or what. Yung parang yun nga po, mapupunta sa ibang place para may ipon. And example nga po, para mapupunta po siya halimbawa sa tubig, tapos yung mga sediments po yun, kapag napunta po siya sa tubig, parang yun nga, dadaan sa process ng deposition, kapag napunta siya sa tubig, kapag naipon doon, parang mag-undergo din siya ng process ng lithification, and yun nga po, magsasama-sama sila, and yun, mapo-form po yung sedimentary rock. So, yun po yung isang way para po siya magkaroon ng sedimentary rock. And ngayon po, as we finish yung process na yun ng sedimentary rock, gusto ko naman pong bigyan kayo ng ibang knowledge about sa sedimentary rock. Gusto ko kayong bigyan ng knowledge about dun sa two types po ng sedimentary rock. So, meron pa tayong detrital and chemical rocks. Chemical sedimentary rock. So, yung detrital po is simply yun po yung mga yung mga sediments po niya is nanggaling po halimbawa sa buto ng tao. Pwede pong buto ng tao kapag halimbawa yung tao, di ba, parang tinanim doon, or pwede din pong buto ng hayop, or pwede din pong buto ng halaman. So, yung parang yung kasi po, yun po yung mga sa detrital sedimentary rock. And kapag syempre kapag yung mga buto, halimbawa tinanim ko to ng
parang ano pa, parang matagal na panahon natin, tinanim ko tong buto na to ng hayop. Ayun, parang yun nga, buto na to ng tao, parang ganyan. Halimbawa, may namatay, tapos tinanim ko dito yung buto. So yung parang kapag tumagal, tapos kapag naipon, tapos kapag nag-relate yun, kapag naging sediments yun, parang yun po, kapag pinagsama-sama po yun, mag-undergo din sila ng denitrification na magkukos din po para maging sedimentary rock yun. So yun po yung mga detrital, yun po yung detrital sedimentary rock, yung parang nanggaling po siya sa mga organic na bagay, like yun nga, yung buto ng tao, buto ng hayop, buto ng plants. So yun dito naman po sa yung parang isa pa po pala sa example ng detrital is yung mga inorganic, which means yung sa inorganic kasi na mga na sediments is yun po yung mga simply yun po yung mga rocks lang na maliliit. Yun na yun, yung parang na-explain ko po kanina. So dumako naman po tayo sa chemical sedimentary kasi alam ko po na gusto niyo din to maintindihan. So sedimentary rock naman po, nag-form po ito with the process of dissolution and precipitation kasi po, halimbawa, sa dissolution kasi po, ang dissolution kasi po is part po siya ng weathering, parang type po ng weathering, chemical weathering, na kapag yung halimbawa po, naiulan, diba, tapos sa ulanan niyo yung water, parang ma-wear out niya po yung rock, tapos yun nga, parang syempre kapag na-wear out yung rock, parang yung pieces, yung parang maghihiwalay para sa mga minerals nila, parang aalis din kasi nga acidic po yung water na binubuhos ng ulan na yun, yung ganito ganyan. And kapag nangyari po yun, parang yun nga po, magkakaroon ng chemical sediments and magkukos ito para magkaroon ng chemical sedimentary rock. And yun naman po sa precipitation, kapag nagkaroon kasi po ng precipitation, simple po, yung parang yung mga rocks na yun, yung parang magkakaroon po ng mga minerals, yung parang from the water. Kasi po, ang precipitate po, siya po yung yung mga substances na cause ng chemical precipitation. So, yun po, kapag yun po, parang sa tinagal-tagal din ng panahon, naipon, yun po, parang magiging din po sila, magiging sediments, magiging sedimentary rock. Metamorphic rocks came from existing rocks that is usually formed when sedimentary or igneous rocks change after being exposed from extreme heat and pressure without melting. It is also came from the word metamorphosis, means change in forms, structure, characteristics of an object. There are two types of metamorphic rocks, the foliation and non-foliated. In foliation, it is a form when pressure squeezed the flat and elongated minerals so that it became a line. Non-foliated form from the same way as foliation, but they do not contain minerals that tend to line up under pressure and thus do not have layered appearance. Two types of metamorphism: contact metamorphism and regional metamorphism. Contact metamorphism causes primarily by heat. It is called contact metamorphism because it involves existing rocks that have direct contact with molten rocks, whether it is lava or magma. Regional metamorphism caused primarily by pressure. For example, there is a plate boundary. Then there is a fault or crack in the middle. When these two plates come together, it will become convergent boundary. When these two plates collided, it will have a pressure in the middle, and this pressure causes the rock to drop and metamorphosize, and it will become metamorphic rock. Example of metamorphic rocks: granite became gneiss, shale became slate, slate became schist, limestone became marble. In addition, there is a shale became slate, slate became pilate, slate, pilate, rhyolite, and granite became schist. Granite and the schist became gneiss. Gneiss is one of the higher grade of metamorphic rocks, and when it is melted, it will become igneous rock, and that is a cycle. Hello guys! Andito ako ngayon para ipaliwanag kung ano ang igneous rock. Ang igneous rock ay galing sa salitang Latin na fire. Tinatawag din itong plutonic rocks. Nabubuo ang igneous rock kapag ang isang hot molten material ay nag-solidify at crystallize. Meron itong mga large crystals na kahit hindi nagumamit ng microscope ay makikita natin. Surface ng large crystals na yun ay tinatawag na paneritic rock.
Ang isa sa pinakasikat na paneritic rock ay tinatawag na granite. Tapos isa naman sa extreme type naman ng paneritic rock ay tinatawag na degmatite. So yun. Meron tayong dalawang type ng ng igneous rock. Yung isa tinatawag na intrusive rock, yung isa naman tinatawag na extrusive rock. Papaliwanag ko sa inyo kung ano yung intrusive rock, tapos papaliwanag naman ni Vincent Kirimit kung ano yung extrusive rock. So yun. Kapag nag-erupt ang isang volcano, merong mga lava na lalabas dun. Yung mga lava na lumabas dun, kapag nag-solidify, yun yung magiging extrusive rock. Pero yung mga nasa loob na lava na hindi na nakalabas, tapos doon na sila nag-solidify at crystallize, yun na yung mga magiging intrusive rocks. Ang ilan pa sa mga example ng intrusive igneous rock ay ang diabase, diorite, gabbro, pegmatite, at peridotite. Ang extrusive igneous rock po ay nabubuo kapag ang magma ay umabot na sa earth surface ng isang volcano. Dito po yung mas lumalamig at nagiging solid po, which is nagiging na po siyang extrusive igneous rock. Ito po yung resulta ng pagkatunaw ng bato sa loob ng mantle at crust. At ang extrusive igneous rock po ay mas mabilis lumamig at mas solid kaysa sa intrusive igneous rock. Example po ng extrusive igneous rock is andesite tsaka obsidian. Yun lang po. Hi guys! So ngayon ay tatakal ko sa inyo is yung summary na ng buong rock cycle. Para mas mabilis nating matandaan yung cycle niya, diba? So nakikita naman sa illustration dito na nagsisimula ang lahat sa magma. Kapag ang magma nakalabas, tinatawag natin siyang lava. Kapag ang lava nag-cool down, tinatawag natin siyang extrusive rock. Kapag ang magma nag-stay, nag-crystallize lang sa loob, hindi nakalabas, tinatawag natin siyang intrusive rock. And then, yung dalawang yun, the extrusive and intrusive, tinatawag natin siyang igneous rock. Igneous rock is the primary rock. So, yun, lagi yung tatandaan, igneous rock is the primary rock. Tapos kapag nagkaroon ng weathering or erosion na tamaan ang igneous rock and nag-break siya, turns it into sediments, tapos pumunta siya, yan, bumaba, ganun. Kasi kadalasan nakikita natin ang sedimentary rocks sa seabed. Basta doon, sa dagat. Tapos, nakikita natin siya doon. So, ayun, pumupunta nga yung sediments papunta sa dagat. Kapag ang tawag doon sa pag-travel ng isang rock or sediments, lumipat sa ibang lugar, tinatawag natin siyang deposition. Tinatawag na deposition yon. So, ibig sabihin, lumipat. Tapos, kapag nasa tubig na siya, maggaganyan-ganyan, magdidikit-dikit. Kapag nagdidikit-dikit, tinatawag siyang lithification. Para madaling matandaan ang word na lithification, lagi niyang isipin ang word na glue. Nagdidikit-dikit na. And then, turning it into layer. Yan na, nagle-layer na. So, ang sedimentary rocks, hindi lang siya yung galing sa rock and then nag-break and then nagdikit-dikit ulit, turning it into sedimentary rocks. Pwede rin siya yung sa mga buto ng hayop. Yung ganun, pa nagkaroon ulit ng erosion, weathering, yung ganun, precipitation. Nakalagay dyan sa, nakalagay sa illustration, precipitation na ang ginamit na word, ay ang ginamit na pag-break, pag ganon, ang ginamit namin dyan sa illustration. Kapag nangyari ang ganon din, magbubuo din, magdidikit-dikit, magle-layer, turning it into sedimentary rocks. Once na nagkaroon ng high pressure, high temperature, not to the point na it will melt, tinatawag natin siyang metamorphic rock. So, ayan, naiintindihan nyo naman guys, na tinatawag natin siyang metamorphic rock. So, kapag ang isang rock naman ay natunaw siya, and then kapag natutunaw siya sa temperature na 300 to 700 degrees Celsius, matutunaw siya, it will turn it to magma, and then babalik ulit siya, magiging siyang igneous rock. So,
sedimentary rocks, nakikita din naman natin siya sa, hindi siya lagi sa tubig. Kasi nagkakaroon ng yung plate, parang nagkakaroon ng subduction. Tapos ayan, gumaganyan, two plate converge, tapos ganyan. Kunyari ito, tapos ayun, tapos gumanon, tataas siya. Nakikita natin ang sedimentary rocks. Kaya hindi lagi sa tubig, nakikita din natin siya. And one of the example of sedimentary rocks is the Grand Canyon. Kung alam niyo ang Grand Canyon sa ibang bansa, pating western, nalimutan ko lang kung saan. Doon, one of the tapos kung mapapanood niyo rin pala yung is Genesis a History, one of the evidence na sinasabi nila nagkaroon nga ng world flood is the Grand Canyon. So, kung gusto niyo pang may malaman pa, gusto niyo pang maraming malaman, panoorin niyo na lang yon. So, ayun na nga, para mas mapadali ang pag-intindi, kapag nag-cool down, it's igneous rock. Kapag nag-break and then nagdikit-dikit ulit, it is sedimentary rocks. Kapag nag-melt, magiging ulit siyang magma, pero kapag hindi nag-melt pero naka-experience ng high temperature and high pressure, tatawagin natin siyang metamorphic rock. So, ayun, gumawa kasi ako ng kanta. Nanood kasi akong Cocomelon kagabi. Tapos, ayun, gumawa ako. Titignan ko lang kung okay siya, diba? Tapos, para kasing, habang pinapanood ko siya, pumasok sa isip ko na, uy, pwede siyang maano pa, diba? Para mas madaling maalala. So, ganito na ha. Once a magma cooling down is cooling down, igneous rock. When it turns into sediments, sedimentary rocks, layer. Once it experiences high pressure, high temperature, it's metamorphic rock. Once it goes to the point that it will melt, it turns into magma. And the cycle goes on. So, ayun, sana may matutunan kayo sa mga pinagsasabi ko. Thank you! Bye! Malaman Kung ano ang rock side. I No. What is rock? What is rock? Rock cycle na ako. So,